Gamay na Christmas tree dito sa amuang Andrione tawag nila, bali entrance ng condominium. Yeah, that's it. Now kung gusto nimo maguwat ka, lingkod ka dire, and yan, at least na ay gamay nga maka reserve na. So daghang salamat sa nagbuhat ani usa sa amo ang silingan diri iyang gibutang. And then we also have lights sa evening. Naugta na nari sa tagkadiyot sa magpa-load ta sa ato ang cellphone. So yun yung sa amin, no? Yung nasa taas. It's a very small flat, 1 bedroom. Of course, kitchenette, sala. Check natin wala. That's the whole condominium. Maliit lang na condominium yan. It's just 6 flats condominium. So ito foggy oh. Medyo hindi lang may kalamigan, malamig na talaga, kaya one has to dress up na hindi malamigan para iwas sipon, ubo. Anyway, tayo naman ay nakapag vaccine for influenza, kasi alam mo naman mayroon tayong karamdaman, kaya I need to have such vaccine. Oh, by the way, maraming salamat for those viewing, and to those new, welcome to this page of mine, the Bisdako. And again, thank you so much for always supporting Bisdako. See you.